Malakas na bugso ng hangin at pag-uulan ang naranasan po sa ilang bahagi ng Pangasinan gabi po ng Sabado, July 4, 2026. Sa Dagupan City, naramdaman ng mga motorista at commuter ang lakas ng hangin at ulan maging sa bayan ng Lingayen kung saan natumba pa ang ilang poste at puno at papunta sa Season Auditorium. Agad rin namang itong kinumpuni at isinaayos kinaumagahan. Binahari ng ilang bahagi po ng kakalsadahan at kabahayan ngunit agad ding humupa. Pagtataka rin ng ilang mga negosyante sa San Carlos City ang pagtaas ng tubig sa kanilang pwesto matapos ang sandaling bugso ng hangin at ulan na naranasan. Sa Sual, Pangasinan naman po, nakaramdam din ng malakas na bugso ng hangin na sinabayan pa ng malalakas na pag-uulan. Samantala, bukod sa nararanasang malalakas na pag-uulan at hangin, patuloy naman ang pagbabantay ng DOST Pag-asa sa super typhoon na may international name na Bavi na nasa labas pa rin ng Philippine Area of Responsibility. Pinayuhan naman ng tanggapan na manatiling nakatutok sa kanilang mga opisyal na website at social media page para sa napapanahong updates ukol sa nararanasang panahon. IFM News. IFM News. IFM News.